Iba yung junk shop namin doon kasi kami, hindi kami namamalit ng puthaw na tinatawid tsaka yung SIM na tinatawid. Di totoo yan. Hindi rin kami ito napalit. Iba tao mo junk shop doon. Bola lang yan. Ano matawag Kaya ito nga, pare? scrap doon. Scrap? Di rin junk shop, scrap na. Oo, junk shop. Ano ka nasisira, ulo? Pero scrap yan. Scrap yan. Basta hindi kami bumibili ng puthaw na gintatawid. Tsaka yung SIM na gintatawid, hindi rin kami ito napalit doon. Kaya yung trabaho nyo doon, hindi ka mo papasok. Wow naman. Wow. Wow. Hindi kayo magkakataoy. Glenor, ang galit pa rin na junk shop. Dulera. Hindi na naghihinulat. Amat po ito yan, naging mga hangin. Ginawa ng mga hangin ng mga istorya ba? Ano ito tawag? Pre, ayun ka. Lanay kayo, nagsusulo lang din eh. Tambay lanay ka nagadali. Tambay ka. Oh, sige, makaroon na ako. Oh, sige. A few minutes later. Tumor ka iyaliwan. Dulot na niya ering. Pre! Ayun ka na! Ah, sige, tiga na ako. Sige. Eh, kanina ko pinag-iinulat. Pare, nagkampa ko. Magtamad ako yung kuwan. Tiga na. Ah, sige. Makaroon na ako. Sige. Ulat kayo ma. Kaya naman. Oh, pare! Alay ka man na. Mawara ka kanto at ang anak koridors ito sa kahon. Namaginom kita. Adi ka naman ngayon. Merekat pas kakahon. Wagot mga tuod. Nga na yaw to oran. Maya ka na ngayon nasugad. Kilala kong kaliskis mo, oy. Puro kalayakan. Hindi ka man na ito. Agad sa balik na pusto kahon. Ang tukstugo. Ah, manap pag-iyon. Ito nagiinom na ito. Pasala pagod ako. Okay, scammer ka. Hindi ka man na ito. Paras lang ka mo ni Puan. Isa eh. Para Jerwil. Ay ka. Tawagan ko nga nagtamat. Natikan tunganan tayo. Tapos kakahon. Tapos ano? Tukstugo. Tugo. Naman ako. Ano sa mga nakapubas? Pinarit ka pangalad na yan natin. Mag-inom pamport ka tuba. Tapos mapapagod kakahon. Hindi ka man nato. Nakubra ko yan ang kuhan. Tapos Isis. sumsuman. Manik. Ano yan? Hindi ka Trabaho man ni nato. mo. Ano man para? Hindi ka man nato. Tatawagan ka. Para Jill. Sige. Para may Puan. Approval na yan na talaga matog ka. Pero. Ano man? Hindi ka man nato. Tatawagan ka. Para Jill. Sige daw, kung talaga matuod ka. Eh, dani ka pa naman niya, scammer ka. Ano nato? Pare, Hindi ba? Tatawagan ka. Lara. Sige, nasa galapag. Sige. Hello, pare. Hello. Asan ka mo, David? Ah, di man natin nasuod. Iya, namay daw kung magtuos ka kahon. Ah, di man na. Baka din ako. Sige. Doon lagi hapon na natin dati nga kita tambayan. Pagkadiya, para tumuod. Sige, makadago. Oh, sige. Ah, di man. Istorya natin. Istorya, di man. Sige, tikada na ako. Asan ka mo, David? Dili nala, pagkadiya nala, iya, para dinig mo mag-istorya. Pare, baka din ako pare. Ibig ka mag-istorya. Di man natin ako. Iya. Namay daw kung gusto ko din. Nanay ka naman, kaya ang bugang kagiyap. Pare. Kayo itong
Hey, mga pare. Kumusta na kayo din, Uy, pare, musta? Kumusta na rin? Okay, ganda. Ada mga lagi hap tam mga konti di Parang sa pagkita ko din, parang bagan waray mag-iba din, di ba? Ano ba ako man magatin mo? kanulot ba kasi rin. Pare. Wala. Yung pinagnaibahan na din yung pagkita ko. Ako nagkaroon na din ng bulan. Sibulan. Yung pinag-iban latay mo pare. Amin nagpagko ka. Bakit ka na kasi rin? Tulo ka lang kaadlaw Manila nagtatagalog ka na. Oh, ano? Iya katagalog pa gubagan. Ba't sinainis mo? Chinainisan. Kayo kat magkakadto Manila. Oh, tatlong ka. Sa bagay yan. Lutan na. Ibar ba kita magagat sa Manila. Ikaw. Ano nim nangatuan na? Pare. Kuwan? Yan. Oh, Japan na pagkadto. Oh. Baliktad. Parang mga kitakasugad ng pag-ulit. Parang waray ko na intindihan ti yung ginakan. Ano ko man lang. Tulog ka lang. Kumahang lahat na imo. Waray gudlot na lutot Koreano. Bakit tulog ka lang niya? Magtataga. Anay daw. Ano yung sisering yan? Kaya anin na yan. Ano yung sisering nga. Us kakahod ng chuks tugo daw ko no. Adi man, pare, dilato, pare, may nangat to, gusto ko na yung chuks to, gungat to. Dilato na ako sa nakubos nangat to. Huwag kang tumuod sa kanya. Ininuwat kalat niya. Mamay ka lo. Bugan ko gudlot na duwa. Anong. Hala, kaya dinagdi. Adorila, mahangin ang ngarit pa daw. Naghahangin patani din eh. Wala, dating ko pangal nakakulot tapos nagiging ka dahil na Usa ka giyap. Paparas na kami, magangin niya, tadi tulog. Tulog ka lang, tatagaan kita, yung katagalog pa, mga sinainis. Diyos mga pare. Kung alam nyo lang yung kabutangan ko dun sa Maynila. Maganda yung kabutangan ko dito. Ha? Dala mo kasi rin nadat pare. Sa mga ganitong oras, nasa mula ko. So, mga ganitong oras, nasa mula ko palagi. Oo, man lang to, ang buwan niya. Sige, nauna ka mangyat taliwat. Parang mag-itom naman ka mo. Kaya na pare, binusog ko. Ang kapit Tingnan niyo kita akong kulor. Tingnan niyo akong kulor na itiyo. Ubusag ako sa inyo. Pagkatamay lang at niya, bakit ka tulog ka lang at tumagilang buwan ka. Tapos ka din katagalog pa, bagat Pag sinainis. tawagan ko si tita, kung kukuha siya ng mga boy, sasama ko kayo. Sabihin mo kay pare. Okay lang sa inyo. Ihupog ko kayo dun sa Manila. Maray ito. Ay, kalakadlaw man. Ikmato nila. Kagayap, kagayap. Waray ka pa rin, nala. Terak mo, Tera, kagayap. tera. Mahal ko, malilit ko. Malagat pag ngayama, pagkampago Saudi. Nga ni. Sa tinola, yung tita ko, kumukuha ng dalawang boy. Kung pwede ka mo, ihupog ko kayo dito. Ayoko. Pero ba't sweldo nga to? 500 yung isang araw dun. Labot na ito mo sa kadlaw. 500 yung isang araw. Kaya sabi ko sa inyo, kung natulakan mo yan ng Manila, maganda ito yung kabutangan. Paki-airpon, Ano, pare? Payag ka mo? Ang butla, tagpare. Ano mo pod? Ano itong trabaho nga to? Diyan, shop. Boy, ka mo yung tita namin. Yo, Jason. Parang bakal. Kasi wala naman yung kita namin dito. Hindi, amo gyaptam ko. Baka to kami, amo lang tam Hindi kasi pare, yung mapapansin ko ba Bakit? Yan. naluluya kayo kasi naitom ka mo. Kasi kung nandun kayo sa job sabi sa Manila, malaki yung babagwan niyo dito. Mabilis lang kang dito bumusag. Kasi, Mas nga, ikaw wala ka mong usag. Oray ka nga magbusag pare. Wasing ka. Ano lagi ako nga? Color. Oray, good liwat. hindi pare, sa totoo lang, maganda talaga dun sa Manila. Kahit junk jump lang yung trabaho ninyo. Basta mapula kayo sa akon. Hindi ako Pero di ako din naman kakapaniwala sa'yo. Bahala kayo kasi dito ito yung kabutangan mo. Pag itong lagi ka mo din Sa Sabado, pupunta Ayan ako sa daw, Chinese. ayan daw. Pero pwede ka magkuwala, magwaray. Hindi tinagalog ka mo. Bakit waray kami mga ngat Manila?
Ang bugan na Indoro, tulog pala nga ni Kadlaw. Tiyo, pagkatagalog sila Ang inis. mga ni. Hindi ko kasi naintindihan ito yung mga bininakan. Sige, pag English na, good pare, pag English. Awad! Will you please repeat it? Awad! Ano, pare? Tama mo na kayo sa pool. Duwa-duwa lang ko pare. Kasi iba yung junk shop namin doon kasi kami hindi kami namamalit ng putaw na tinatawid tsaka yung SIM na tinatawid din hindi kami pinapalit. Iba tamo junk shop doon. Ano matawag Kaya ito nga. pare? Scrap doon. Scrap? Hindi rin dyan shop, scrap na. Oo, junk shop. Pero scrap yan. Scrap yan. Basta hindi kami bumibili ng putaw na gintatawid tsaka yung SIM na gintatawid hindi kami nalapalit doon. Kaya yung trabaho nyo doon hindi ka mapapasuan, hindi kayo magkakataoy. Lenorong ganit pare na dyan shop. Nasa inyo lang yan. Basta kung ako, sinasabi ko sa'yo, tutulong ako sa inyo para mas maganda yung buhay niyo doon. Kasi dito, may itong nalagi ka mo linghi. Ungkol ka mo lagi ka. Kanina ka pa balik. Tulog-kalakad daw lagi ang Manila tapos. Tulog Kadlaw. Sige kayo, kung diri ka mo na po sa akin, Ano pare, maila ko. punta na sa akin. Di ko kamuluat na intindihan titi yung mga waray. Dal-dal ka eh. Pare, palta ako. Ano? Makalit pa ako. May kapakuan. Pare, palta ako. Kayayak na namin pa kami. Ano? Ano ba tayo pare? Sa atin lang to. Ang mga nangyari nga na kuna ko tulog kadlo. Tululay kadlo nga Manila tapos junk shop daw ko no. Purita uy. Kondo ko no. Scrap. Linorong junk shop. Pare mo gud niya ang bugay gud lagi. Tagalog yun, tulog Kadlaw. Sinainis pa ko rin. Doktor kagihap. Para sipit ng inchi. Kain pipino sa luto tapos kakaon maka di ako. Komong tamo.